tayo. Andito nga pala kami sa Rato City ng Pangasinan. Bago tayo mag-umpisa, gusto ko nga lang pala i-shoutout si Joan Reyes Galliano. Shoutout sa iyo yan guys. At kay Nanette Fernandez, sa aking mga masugid na followers. Hinihintay nyo guys. Tara na, samahan nyo akong limutin ang bayan ng Sangatas, Pangasinan. Tara na! Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais mawalay ka pa, kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. At ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. At ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Kakain ngayon kami ng kaliskis. Medyo nagutom kami sa aming vlog. Pakikilala ko sa inyo ang aking scriptwriter, si Raymond. At ang aking cameraman, ayun, John Lloyd. At ang backup kong, ano ba tawag dito? Backup na actress, ano? Backup vlogger, si Tricycle Girl. O, sino pa? Tapos yung iba, mga assistant na yan. Mga extra. Bye!